everyone, and this is your Mommy Ruthie. And for today's video, mag-unboxing po ulit ako. I-unbox ko po ngayon yung in-order ko sa Lazada na Spring Egg Stirrer BEATER Baking Pastry Tools. Ayun. So, yung in-order ko kasi nagluluto ako palagi. Lagi kong ginagamit na pang bati sa itlog ay yung pork. So, naisipan kong umorder nito sa Lazada. In-order ko sa Lazada, guys. So, i-unbox ko na siya. Tingnan na. Ang tagal nga rin itong dumating parang 2 weeks din bago naman. So, ito po siya. Ayan. Binuksan ko na siya. Ayan. Ayan. Ang ganda naman. Sabi galing pa ibang bansa ito. Pero ito try natin. I-review natin lang siyang gamitin. Ayan. Tapos dalawa po siya. Kasi naka-promo siya eh. Alam ko, meron silang take one gano'n. So, dalawa yung nasa loob niya. So, i-testing natin later. Magluluto ako ng egg. Gagamitin ko po siya. Siguro naman, hindi ako mag-red lipstick today kung hindi ko gagamitin. So, hindi ako magluluto ng itlog, diba? So, i-try natin. So, ayan guys. So, let's start it. I-unbox ko rin po guys yung in-order ko pa na isa sa Lazada. Ito yan, bubuksan ko na. Itong in-order ko na to, Victoria's Secret siya guys. Kasi naka-sale siya, parang buy one take one. Pero I think di naman talaga siya original. Pang M&M lang natin, pang kulon-kulon ng sabay, pang everyday. So, in-order ko to, ayan. Ang tagal din itong dumating, parang nasa 2 weeks din, gawa nang nagkaroon ng pandemic, diba? Natin kung mabango din siya, kahit na sabihin hindi man siya original. Ang kulong-kulong lang sa bahay after shower. Tapos, kulong-kulong ka lang nito. Hirap niya patanggal. Para niya magpabukas. Tingnan natin. Natry natin. Ito na siya guys. So, yay! Ayan. So, try natin kung mabango talaga siya. No? Try ko na ngayon. Ay, bango. Bango niya rin guys. Pang araw-araw after maligo, diba? Sa gabi or sa umaga. Pang spray lang sa katawan. Carry na din, diba? Balubig. So, okay na din to. Ang in-order ko ay Vanilla Lace. Victoria's Secret Vanilla Lace. So, yan siya guys. So, ayan guys, na-review ko na siya kung okay naman. So, okay naman, hindi siya ganun kasing bango sa original. Pero pwede na rin pang araw-araw lang natin. Yun. I love it. I love the scent. I like the scent here. Guys, na-review ko na rin po yung spring stirrer natin, yung egg stirrer na in-order ko. Na-review na natin kanina. Yung isa, nagawa ko na, nasubukan ko na. So, maganda siyang gamitin. So, nakakatuwa, diba? Meron na akong pangbati ng itlog. So, ayan guys. Sana naman ay nagustuhan nyo ang video ko today na i-share sa inyo ang aking pag-unboxing ng mga in-order ko sa Lazada. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please do subscribe to my channel, Mommy Ruthie, and please click the notification bell down below, and please comment din kayo para at least kung ano yung gusto nyo na i-video ko next time or i-vlog, and then I will do it for you guys. Siyempre, bago po ako magtapos ng aking video ito, gusto ko lang pasalamatan ang lahat ng mga friends ko sa YouTube na lagi sumusuporta at sa aking mga grupo, ka-GC, ka-Team, Team Banana,
Team Mina, ka-idol ka-fix, Team Nanay, at saka sa bago kong GC ngayon na short trim here. Ayan, mega love shoutout sa inyo and thank you so much. At sa lahat ng member ko po, thank you din sa inyo. Hindi ko na kayo isa-isahin, basta I love you all guys and thank you for always supporting Mommy Ruthie's channel and all of my videos. Ayan, syempre, always remember, be positive, keep on dreaming and be happy. Ayan, until my next vlog and see you all guys and God bless you all. I love you all. See ya! Bye!